Hello guys, good morning. So today is November 21, 2018. Today is Wednesday. So actually may dumating pala bukas. Mamaya na natin 'to i-open kasi malilate na kamo para tapos yan pasensya na. Hi. May nakaano pa ditong damit. So ayun, mamaya na ako magchichika. Kasi alis na kami kasi malilate na talaga kami. And yun. Tapos walang foam kasi nilagyan ko sa labas kasi siya na nakaihi. So, ayun. Mamaya buksan natin yung package. So, ayan. Dinransfer ko lang yung mga files sa computer kasi magbablog ako ngayon. Hindi magkakasya. So, ngayon is magluluto na ako. Nahatid ko na pala si Hagrid, mabalikan ko pa siya mamaya at 3:40 yung labas niya. So, ganito naman yung routine ko pag medyo pag marami akong time, pag matapos ko siyang mahatid, at least may nagagawa ako na iba pag uwi ko sa bahay. So, ayun, pakita ko sa inyo yung aking meal plan. So, eto yung aking meal plan for this, for 2 weeks to guys. Pasensya na maingay guys kasi nag-electric fan ako. And, so, sa nakikita nyo, yung meal plan ko is, diba, meal plan ko is Monday, Tuesday to Sunday. Ang ginawa ko na ngayon kasi sobrang busy talaga namin every week guys. Iba kasi yung routine ko compared nun sa, syempre, may business kami. So, kailangan may mga pagkain na kami na mabilis kainin. Yan, alam mo yung ready na siya. Tapos, ito yung pinagkapihan ko. Transfer ko lang dito. So, ito pala yung yung Korean na magnet na bigay sa akin ni Sis Chris. And then, yan. So, sa nakikita nyo, meron akong breakfast. Ginawa ko siyang ganito, guys. Breakfast, mas mabilis din kasi itong ganito. Kasi 2 weeks na siya. So, breakfast, 13 breakfast. Kasi, di ba 15 days yung 2 weeks. 2 weeks mahigit. So, I mean 2 weeks and sa 15 days. Ano ba yan? So, 15 days. So, mga 2 weeks nga. So, ganito. May dalawang Sundays. Kasi every Sundays is si Papa, yung day off niya is every Sunday. So, ayan. So, meron ako dito breakfast. 2 munggo. Inon-on means yung yan guys, paksiw. 3 pangsabaw na isda. 2 sotanghon, 2 afritada. So, yung lulutuin ko ngayon is yung afritada lang muna. Kasi, afritada tsaka yung munggo is i-ano ko muna sa tawag dito. Isusoak ko muna siya sa water. So, etong fish, ihuhuli ko na to kasi hindi ko pa to nabili mamaya pang hapon. Kasi, mamayang hapon mag-restock ako. So, bibili na ako ng sa palengke. So, ayan. Yan lahat yung breakfast. 13 breakfast yan. And then, dito naman sa dinner, kasi, ginaganyan ko siya guys kasi, yung ulam namin everyday iba-iba depende sa mood namin kung ano yung gusto namin kainin. So kung nalilito kayo, leave comment down below guys kung ano yung mga tanong ninyo, pero para sa akin mas mabilis lang itong ganito. So for pizza, to guys, depende na basta naka-ready lang to sa ref. So 15 dinners, 4 na pizza. Yung problema ko lang is wala kaming pizza dough. Hindi ko alam kahit saan ako maghanap, pero sa SM hindi pa ako naka-check, pero sa wala silang mga pizza dough. So let's see, baka bread na lang yung gawin ko. So eto 4 na bread with peanut butter. Alam nyo naman kami, may times na talagang pagod na pagod kami sa paggabi na kami nakaka-uwi, minsan nagbe-bread lang kami. And si Hagrid lang yung binibila namin ng rice pag feeling namin na talagang hindi siya nakapag-snack. And 2 fried chicken. So, for 2 weeks, meron kaming 2 fried chicken, 3 pansit, 2 ham, and egg. Pero hindi naman perfect ito kasi may times na magke-crave kami ng tawag dyan, sinugba. Anong tawag yung sinugba? Yung mga isaw-isaw, yung mga ganun, minsan nag-crave kami. So, depende yan. Pero at least may naka-ready na dyan na pagkain. So, ganyan yung aking ginawa na meal plan. So,
So, medyo madilim guys. Pangit yung angulo dito. Nilagay ko lang mag-ano lang muna ako ng apron. Na-defrost ko na yung chicken. Kaninang umaga ko lang na-defrost. Mamaya ko na lang i-open yung package ha. So, ayan. Kumin ko muna yung chicken. So, eto yung chicken natin kahapon na nabili ko. Sa Magnolia din to. Nasaan yung price? Nawala yung price. Pero ano to, worth 300 pesos. Iba kasi ang cut nito. Ito, Ricardo cut, yung isa. Tapos, yung isa naman is, ano ba to yung isa? Breast ata ito. So, isa separate ko to. Kasi nga, diba, dalawang fried chicken. So, may mga ano pa. Tsaka may mga ano pa ako sa ref eh. Meron pa akong mga manok. So, yun yung uunahin ko. Ayan, struggle is real talaga ito guys dahil nahihirapan akong maglagay. So, hindi ito sponsored. Ito lang talaga yung meron ako. So, magagamit tayo ng Ziploc bag. So, meron ako dito. Kailangan ko ng dalawang fried chicken. Una tong manok. So, ayan guys, tapos na ako. Nakapag-chop na ako ng dyan ako ilalagay kasi mas okay. Anong tawag dito? Carrots at saka yung patatas. And then, nakapag-chop na rin ako ng chicken at saka yung mga ayan para makita nyo. So, ayan, chinap ko siya. So, nakikita nyo, yung carrots, medyo mas maliliit siya kasi hindi nila kinakain pag malalaki. So, kaya nililiitan ko yung carrots. Tapos, yung pag ganito guys, like kanina, malaki itong mga hiwa ng chicken. Ang ginagawa ko talaga dito, kasi ano lang yun ilang piraso lang yun, parang 5 pieces lang ito, 6. So, para marami, dapat mo siyang i-cut. I-cut mo siya dapat, lalo na kung marami kayong kakain. Dapat mo siyang i-cut. Malalaki to eh. So, diba, ang dami na tingnan. Kasi parang tinitrik ka lang ng iutak mo pag medyo malaki yung slice tapos isa lang sa'yo, parang nakokontian ka lang compared dun sa mga maliliit na ganito, like dalawa sa kanya. Feeling niya dalawa yung kanya, 'di ba? So, yun yung trick ko. Parati ko talaga ini-slice ng mga small na sizes. So, ayan. And then, eto naman, nasize ako ng onion, garlic, at saka etong bell pepper. So, ayan, lulutuin ko na to. So, ayan, hindi ko lang alam kung magkakasya lahat dito kasi napakaliit ng aming pan. So, let's see. Let's see. So, ayan. Ayan, dyan ko kayo ilalagay para mas okay. So, ayan siya guys. Punong-puno siya talaga. Kasi, usually noon, ang nagluluto ako ng mga ganito maramihan, nakakahiram pa kasi ako sa kabilang bahay ng yung malaking ganito, kawali. Ngayon, tinatamad akong pumunta dun. So, ayan, habang ako ay nagluluto pa, hindi pa tapos yung aking luluto, at baka malubat na ako, malubat. Nahagard na. So, ito palang package. Buksan na natin yung package kasi anong oras na din. This is from Sis Angela Mercado. Ayan. Sis Angela Mercado. So, ayan. Actually, ang bilis ha. Ang bilis talaga kasi parang nung isang araw lang kami nag-chat. So, tignan natin. GRS. Tapos, kanina pa yung GRS kasi nga, diba yung daan namin dyan ni-repair. Hindi siya, ma'am, saan ba sa inyo? Ano, ganyan. Tapos, sabi ko, sige, puntahan ka na lang kita dyan. Tapos, malapit pa kami maliit kanina. Hindi niya alam kung saan yung address namin. Tapos, ito pala, ano to guys, curtain. Pinapili ako ni Sis Angela ng curtain. Kung ano yung gusto ko. So, tingnan natin kung
Pero nakita ko na to sa picture ko lang to nakita. So, mapapalitan na yung kurtina natin. Hindi ko alam guys, na nasisiyahan ako sa yellow. Pag nakakatingin ako ng yung mga bright na yellow, na parang napapaano ako. Kita ko kasi ito, maroon. Parang maroon. Ayan, bongga. Bongga di. Bongga di siya, best. Wala, ang bongga niya, best. Tatlo kasi yung, bali tatlo tong bintana namin. Isang malaking tatlo yan. Tapos isang dito. Papakita ko yung picture sa inyo. Ilalagay ko sa screen. Ito yung center niya. Ayan, puti. And then, ito ang ika-pangatlo. And then yan. Tapos ito, dyan ko ilalagay. O, diba, bongga? Meron na tayo ng bagong Meron siya Shopee. Meron siya Shopee. Meron siya shop sa Shopee. It's curtain sale. Please visit nyo yung Shopee account niya. Ilalagay ko lang yung link sa description box. Sana hindi ko makalimutan. Please lang, Christine. Sana hindi ko makalimutan. I'm so excited! Na, yan to. Pero yung problema namin dito is wala pa kami nung anong tawag doon? Yung curtain rod. Curtain rod. So, bibilhan pa natin daw ng curtain. Please visit nyo kung gusto nyo mga ganito. Ang dami yung mga doon, mga curtains, iba-iba yung kulay. Tapos ang mumura pa. Ayun, curtain sale. Search yung curtain sale or i-click yung link sa baba. Ilalagay ko yung link doon, okay? So, thank you Sis Angela Mercado. Pinubledo talaga yung pangalan, no? Yung damit ko. So, ayan, I'm so excited! Ayan, tapos na siya guys. So, ipapaano ko lang siya dyan para lumamig. And tignan nyo naman. Grabe. So, ayan. Maglilinis muna ako ng mga bilisan lang talaga. So, ayan. Tapos pala guys, ayan no. Pasensya ha. Hindi ako makapagkintay na makabili ng curtain rod. Talagang pinano ko na lang talaga siya dyan. O diba? Ang class. Parang napaka-light niya tingnan sa camera. Pero actually, siya, medyo darker. Ayan. Hello guys! So ayan, kakarating lang namin. Ngayon lang, anong oras na? Mag-alas 7 na. Tag-ingay sa labas kasi may Zumba. Let's get loud. So ito yung aking mga nagawa kanina. So ito yung aking nagawa. So instead of 2, mayroon akong extra na isa. So, dito ko ilalagay kasi hindi pwede sa ziplock bag kasi nga may mga buto ito at masisira yung ziplock bag, baka mabutas siya. So, pero ito lang, sa baba ko to ilalagay ang tawag dito. Tapos sa freezer naman yung iba. So, i-close natin. Hindi ko na lalagyan ng date kasi uunahin namin tong ulamin kasi may mga isda rin kasi na ulam. So, ayan. Tapos, dito guys, so, hindi ako ganun kaarte sa paglagay ng mga stocks dito sa freezer because walang laman, naubos. And, ayan, ganito ako talaga. Sa mga matagal lang nanonood sa akin, ganito ako mag-pack ng mga ulam. So, ito yung mga sobra namin, yung hindi pa kami nakabili kasi tinapon ko na lahat yung mga ziplock bag ko kasi medyo luma na yon. Kaya, ito yung mga unang iano ko kasi mga sobra yan. So, ito yung isda lang yung hindi pa namin napack. So, ganyan ako maglagay. Ito, sa fried chicken. Yan, marami. 2 fried chicken, diba? So, ayan, 2 malaki. Ito naman yung mga panggisa. Sa gabi namin to sa panggabi na pansit. Yan, mga maliliit. So, ang tendency kasi pag nasa ganito, Tupperware, like ganyan, pala ice cream talaga yan. Hindi yan ulam, ice cream yan. Dala kanina yan ng ng aking sister-in-law.
Hindi ko mabuksan ang tigas. Pero ice cream yan. Tawag dito. Ang tendency kasi pag nandito is pag defrost mo, madi-defrost siya lahat. So, 'di ba, kung konti lang naman yung uulamin mo or lulutuin mo, hindi ba? So, kagaya nito nung naka-separate na, eto sa gabi pa lang binababa na 'yan, i-defrost. So, diretso na 'yan luto. So, alam ko na kung ano yung kukunin. So, ganyan siya. Hindi yung sa ganda ng pagka-stock mo dito sa freezer, kundi yung hindi lang basta ganda yung pag nag-uusapan, kundi kailangan ang tawag dito kailangan gumagana yung sistema mo na talagang alam mo yun, magagamit mo yung sistema mo sa lahat ng bagay, hindi yung basta lang ang dumi ng kukuko, bakit hindi lang basta love you too. Kasi hindi lang basta maganda tingnan, kundi yung easy, iba tawag dito, yung easy para sa'yo na kunin lahat niyang yan. So, ayan. Yung anak mo, kain mo. Marami kong sinasabi. Ay, sorry. So, yan. So, yun lang yung kaganapan today, guys. Kasi medyo maingay nga kasi may nagsusumba sa labas. So, siguro dito na lang ako magpapaalam kasi baka medyo mahaba na yung mga pinagsasabi ko. At saka, ayun, kasi kanina namili kami ng mga pang-restock. So, kailangan namin i-update na yun dito sa cellphone ko lang naman ginagamit kasi nga wala kami internet pa. Hindi ko alam kung PLDT, ano nangyari sa'yo. So, ayun. So, I hope you guys enjoy and please leave comment down below kung meron kayong mga gustong ipagawa sa akin and yung mga gusto nyo mag-edit sa channel natin. So, please don't forget to subscribe and see you in the next video. Babush! Pugi ko rin Pungga. Babush, B! Good night! Say good night! Tapos yan pala guys, oh my goodness, pasensya na sa alam ko makalat. Pero ayan yung ano niya, ang ganda diba? Tapos makasosyal, social. At saka ando naman diba, bongga. Alam ko, ang pangit pa ng wala kaming birthday red, pero yan, carry na yan. So yun, good night! So ayan pala dyan yung pala guys, kasi nagsa-study kami ni Hagrid pag By the way pala guys, kami ngayon ay naghapunan na. Kagaya nito, yung aming hapunan, ito yung simula ng yung mga tamad days. Kasi diba, gabi na kami nakaka-uwi pag talagang namimili ako ng mga pang-stocks. Gabi na kami nakaka-uwi. So, ngayon, yan, yung hapunan namin. Si Hagrid lang yung kumakain ng rice. Tapos, ayun. Tapos, ito pala guys, lilis. Itong lilis, buy one take one to sa... Ito na lang isa lang yung natira, yung isa na ubos na namin. Buy one take one, kaya dumadami yung aking tigawat. Buy one take one to, mag-expire to sa December. Mag-expire pa? Sa December siya mag-expire. Marami pa nga dun eh. Baka next time bibili ako ng isa pa. May malaki dun eh, pero sabi ko baka hindi namin maubos. So, ayan. Yun lang chika ko. So, good night.